Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner! Nilagyan mo ng busal yung anak mo, tumahimik ka. Kanina ang ingay-ingay, inaagaw yung mic mo. Paano? Ano, partner, nilagyan ko ng rubber shoes ng tatay niya sa bibig. Di napuno. In fairness, nagkasya. Nakakaloka. Nagkasya yung rubber shoes sa size 12 yun Size 13. Alam mo naman, partner, anak ko to eh. So, ibig sabihin, partner, malaki ang bunganga. Kasya. Kasya ang size 13. Naku, nakakaloka. Hay, nako, partner, last day of the week. Yes. The working week. Weekend Ang na bilis, naman. ano? Anong plano mo bukas? Weekend na naman. Kala mo may pupuntahan kung saan. Kaya nga. Kala mo naman. Tsaka hindi lang yun. Kala mo may pera. Oo nga. Grabe, no? Diba? Malaking factor yun, partner eh. Yung may pera o wala. Oo nga. Ako, sa pagkakataong ito nga ako, hindi ko alam kung malungkot ako, hindi ko alam kung masaya ako. Parang may kulang. Oh, tas na-realize ko lang, pera pala talaga yung kulang. Kaya hindi ko mawari yung emosyon ko kung masaya ako, kung malungkot ba ako. Di ba iba yung nagagawa ng pera, no? Totoo eh. Totoo yun. Nakakaloka talaga Hindi ba kaya tayo bumabangon every morning dahil, di ba, gusto nating kumita? Di ba? At ang kita ay pera. Huwag tayong plastic. Huwag tayong yun. plastic. Oo naman, para Tama. babangon tayo para magmahal, para mag-enjoy. Pero kung halimbawa pangit ka, kailangan mo ng pera para ikaw ay mahalin. Charot. Hindi, di ba? Pero kahit nasabihin natin, partner, na hindi dapat pera, umiikot yung mundo natin. Pero kasi, para mabuhay ka din naman, hindi din naman puro sa pagmamahal lang. Although, syempre, partner, kung halimbawa, ang bait-bait mo, napaka-positibo na outlook mo sa buhay, kapag ka mabait ka, kahit wala ka masyadong pera, hindi ka magugutom kasi may mga taong manlilibre sa'yo, natutuwa kapag kakasama ka, di ba? Nakakaingit nga yung ganun tao eh. Di ba? Yung ganun yung perspektibo sa buhay, yung simple lang yung yung adhikain, di ba? Yung mairaos lang yung araw-araw nilang buhay ng simple lang. Yung walang masyadong stress sa buhay kasi hindi nangangarap. Partner. Diba? Nakakaingit sila. Ano ba yung hugot mo? Hugot mo ba yan dahil hirap na hirap ka na sa pag-aaral mo? Sino ba kasi nagsabing mag-aral ka pa? Ano bang ipinaglalaban ko? Ano ba pinaglalaban mo? 'Di ba? Feeling ko yung mga hugot mo galing yan sa sa pagiging complicated ng life mo. Hindi naman komplikado yung buhay mo dati. Bakit, partner? Ang gusto ko lang naman maging masaya. 'Di ba? Kumbaga parang diba? sa pang-araw-araw na buhay na lumilipas, talagang ang intensyon lang naman natin maging masaya, pero bakit nagiging komplikado minsan? 'Di ba? Ito ba ay dahil sa maling desisyon? Ito ba ay dahil sa maling mga pinipili natin sa buhay? Di ba? Ay, nako. Life is it's so nice, but it's so complicated. Ang dami talagang questions ng buhay na ito. But anyways, gets ko yung sinasabi mo, partner, na buti yung iba parang simpleng-simple lang, di ba? No? Kasi totoo naman din eh. Pero alam mo, partner, babalikan natin yung reflection natin tungkol dito dati pa, na yung mga iba din naman, na sobrang simple ang buhay, pinapangarap din naman nila ang buhay na komplikado, kasi ang daming ginagawa, di ba? Nakaka-stress, yung hindi ka makatulog dahil dami mong iniisip. Correct, dami mong business, di ba? Hindi ka makatulog dahil ang dami mong ginagawa. Pinapangarap din yun ng mga simple ang pamumuhay na parang hindi masyadong complicated. Di ba? Ang hirap talaga na halimbawa ikaw yung Diyos. Pakikinggan mo lahat ng reklamo ng mga tao na hindi makontento. Binigyan ng simpleng buhay para simple lang ang problema, nagrereklamo. Tama. Binigyan ng kayamanan at mga negosyo pero komplikado ang buhay, nagrereklamo pa rin. Nakakaloka. Totoo
totoo ka dyan. No? Buti na lang talaga, tayo. Kumbaga, hindi tayo naging Diyos. At malayong mangyari yun. Kasi kung trabaho natin, yung trabaho niya, ang hirap-hirap, no? Tayo nga, umaangal lang tayo pag-aalaga ng anak natin minsan, eh. Di ba? Ang reklamo na tayo. Ito pa kaya, di ba? Buong sangkatauhan. Sa bagay, kaya nga siya naging Diyos, di ba? Nasa kanyang lahat ng kagalingan. Kaya alam niya kung ano ang kanyang ginagawa, 'di ba? Tama. Alam mo partner, napunta ako recently sa isang sobrang yaman na bahay. Sa isang sobrang yaman na yun yung napanood kong nabalita sa TV, partner, may nawawalang gamit. Parang kilala. Huwag ka maingay, hindi ako yung partner, yung tropa ko yun. Shh, huwag ka nga maingay. Pinipilit na nga namin i-news blackout yan eh. Charot. Nakakaloka. So, napunta kami sa mansyon. Literal na mansyon talaga ito, partner. May 22 na rooms. Wow. Diba, taray? Gusto mo yun? 22 na rooms? Tapos, baka naman sa Sogo kayo pumunta ng asawa mo. Hindi siya kasama, partner. Ako lang. Okay. Kasi pag magnanakaw ka, hindi pwede madami kayo, di ba? Dapat pa isa-isa lang. Parang ka mahalata. Sa lisigang pala. Nakakaloka. Ay, nako. Pero 22 yung rooms. Ang dami. Sino-sino natutulog Ang doon? dami talaga. Ilan ba sila nakatira doon? Ang dami naman. Hindi nga, wala nga nakatira, caretaker lang. Alam mo ko ilan ang caretaker? Ilan? 7. O, Baka diba? pwede makitulog doon. Gusto ko nga makitulog eh. Nakaka-lurky lang partner, no? Tas ang saka ko na ikukwento ng in full kasi maihingi muna ako ng permission sa kanya bago ikwento. Pero itong taong ito partner na merong mansyon na may 22 na rooms na literally partner meron siyang swimming pool. Tas ang hirap pala mag-maintain ng swimming pool partner so kapag ka nagkaroon ng leak sa isa, uulitin ulit lahat So pag nag-leak yung pipe, isang pipe, yun, ulit na lahat, titibagin mo na ulit siya. Truth. Hahanapin mo kasi kung saan, di ba? So, nung minsan parang yung pool nila, 1.5M ang ginastos para hanapin kung nasan yung leak or nasan yung mali. Yung 1.5M na yan, yan yung mga pinaglalaban ko sa mga negosyo ko na lugi. Alam mo yung mga gano'n, pero para sa iba, sa kanya, pipe lang pang-ayos na ng pipe ng pool. May gano'n eh. Pero alam mo, more than that, partner, na nakakabilib na may ganong klaseng bahay. Mas nakakabilib minsan yung mga stories behind these people who have very complicated lives because they're very rich. Merong mga iba partner na talagang kaya sila mayaman kasi mayaman yung pamilya nila. Kumbaga namana na ito mula sa mga ninuno, ito yung mga swerte noong araw na nakakuha ng mga lupa, 'di ba? Tapos tinanggap na lang nila, tapos no? ngayon, correct. Merong mga ganun, pero meron din talagang literally rags to riches na story. Kapag nga magkaroon ako ng time partner na ma-vlog itong may-ari ng bahay na ito, partner. Syempre kukunin ko muna yung loob kasi syempre alam mo na, nanakawan mo pa eh. Charot. May masama pala paplanuhin muna ako sa dadaan na hindi makikita. Yan, 'di ba? Syempre kailangan lagi ka nandoon para hindi nila para medyo alam ko rin pasikot-sikot. Tapos dahil friend na nila ako, hindi nila pagdududahang magnanakaw pala kasi. Charot. So anyways, briefer lang. Basta ito lang ang masasabi ko for now. Meron siyang isa sa mga bahay niya ito. Hindi ito yung main house niya kasi hindi nga siya dito natutulog. Ano ginagawa niya dyan? Paggamit na lang muna niya sa atin. Kaysa bangupahan tayo, bonbon, nagbabayad tayo. Teka ka lang. Teka ka lang, partner. Kinakaibigan ko pa nga. Sige. Magmadali. Na-excite ako. Mga gantong klaseng mga bagay. Mga gantong klaseng mga bagay, partner. Ano yan? Pinaplano yan. Huwag kang magmadali. Masyado ka excited. Titira din tayo dyan. Sige lang. Take time. Nahahalata yung pagiging manggagamit natin eh. Charot, di ba? Joke lang. Baka mamaya nakikinig siya ha. Joker po kami, madam. So anyways, ang eksena talaga dyan, nakakatuwa kasi it's a rags to riches story. Uy, interesting. Literally kasambahay dati. Ay, talaga? Yun. 'Di ba? Parang nakakatuwa yung gano'n na literally inaapi, binubuli. Nakakala mo sa teleserye mo lang napapanood, no? Pero ito, true to life story. Tama. Sino ba yan? Sabihin mo na, bulong mo na nga, bigyan yun. mo sa akin yung initials. Mamaya, baka utangan mo, nakakahiya eh. Mamaya, baka utangan mo, tapos sasabihin mo, kaibigan ako, tapos mangutang ka. Ayaw natin ng gano'n, partner. Kilala na kita. Alam ko rin mga karakas mo. Diba? Pero diba, I mean, bottom line is, nakakatuwa. Alam mo yun, from somebody na
na dating nagkukuskos, dating kasama sa bahay, dating umaakyat sa mga bus para magbenta ng tubig at magbenta ng naglalaga ng mais, yung mga ganyan. Who would have thought magkakaroon ng chain of restaurants? Wow. And who would have thought would have a mansion with 22 rooms na sa sobrang yaman, hindi na niya natitirahan. Hindi niya nauuwian. Alam mo yun, parang oo, it's just one of those properties. Ang sarap Yung kausapin ng mga parang ganyang klase ng tao. nakaka-amaze. Napaka-interesting ng buhay nila, 'di ba? Parang sarap kalkalin, ang sarap usisain. Kasi totoo 'yun, nakaka-inspire 'yun. Kung ikaw halimbawa nanggaling ka dun sa ganung simula, yung wala, 'di ba? Yung hikahos ang buhay. Siyempre magkakaroon ka ng interest. Paano niya nagawa? Paano niya narating kung ano yung meron siya ngayon? Ano yung mga ginawa niya? Correct. Baka sakaling pwedeng i-apply natin sa buhay. So, gusto ko talaga siyang kilalanin. Sabihin mo interesado tayong kaibiganin siya. Di sana ma-meet mo din siya, partner. Siguro when the pandemic is over, tapos madali nang, alam mo yun, makapag-usap sa mga tao. Ang hirap din kasi makapag-usap ngayon na nakamask. Nakakahina ng pangunawa, di ba? Alam mo yun, parang di mo naiintindihan yung mga bagay-bagay kapag ka nakamask ka. So anyways. Tsaka wala yung facial expression, di mo alam, galit na pala yung kausap mo, Correct. kala mo wala lang. O kaya, akala mo hindi siya natutuwa. Masaya pala siya, hindi lang talaga makita sa mask, di ba? Mga ganong klase Oo, mga eksena. tama. So, alam mo yun, ang nakakatuwa talaga because this is a real story. Ibig sabihin, it happens. It could happen to anybody. Siguro parting Tama. partner, talagang syempre may sipag at tiyaga. Kapag halimbawa kasi galing ka ng hirap, may dalawang bagay na pwedeng mangyari sa'yo eh. Pwedeng malustay ka, kasi bihira ka. Alam mo yun, parang new rich ka eh. Parang gagastusin mo lahat, 'di ba? Gagawin mo na ang best mo para ma-enjoy yung mga kinikita mo, or di naman kaya masinop ka. Alam mo kung saan mo siya ilalagay, tapos palalakihin mo kasi alam mo nga kung gaano kahirap yung yung pagkuha ng pera. And that's either way, wala namang masama doon. Pero nakakatuwa lang na pag galing ka sa hirap tapos magiging ganun kabonggacious yung yaman mo, di wow, ang sarap, di ba? O di kaya naman pwedeng talagang sadyang dinapuan ka ng swerte. Di ba? Yung maaaring wala ka namang kaplano-planong, kunyari, yumaman talaga, gusto mo lang yung nakakaraos sa madaling salita. Pero wag ka bigla kang dinapuan ng sunod-sunod na swerte. Di ba? Naging milyonaryo ka, nakapag-asawa ka ng sobrang yaman. Correct, may diba? ganun Tapos din. nagkaroon ka ng mamahaling bahay. Posible din yun. Isang aspeto rin yun na talagang sa'yo dumapo ang swerte, ang sabi nga ng mga matatanda. Unang gusto kong malaman, unang tanong siguro pag nakita ko siya, ilang taon na siya, partner? 70 70? something. Oo, 70. Oh, ilang taon niya na experience? Hindi diba? ko masyadong, hindi pa ako, yung kasi gusto pagyaman, ko kasi ayun agad partner. yung tatanong ko sa kanya. Oo, gusto ko kasi partner. Kasi nung nag-meet kami, parang briefly lang, tapos hindi ganun medyo mahaba rin yung naging usapan, pero iba kasi yung Kita mo na, namin, baka nakita mo lang, feeling mo naman close na kayo. Kaya nga hindi ko masyadong inusisa kasi baka mamaya. Alam mo yung naka-dinner mo lang, tapos feeling mo parang artista, naka-dinner ko si ganyan. Oo, diba? So pero ayoko hindi naman kayo nakausap. Correct. At saka ayoko mag-pretend. Wala rin naman ako. Hindi pa ganun yung kaalaman ko tungkol sa kanya. At gusto ko talaga mag-sit down to really know, para may sagot din ako sa tanong mo na yan. Kasi marami talagang nakakatuwa talagang kwento eh. As in, amazing. Totoo yan. So, yun ang gandang itatanong ko sa kanya kapag nakita ko siya. Ang mga ilang taon niya na experience yun, 'di ba? Sana hindi nung latter part ng 60s or 'di ba early part ng 70s niya. So sana hindi gano'n. Sana yung 30, 40 para na-enjoy pa niya yung yaman. Yun kasi masarap eh. Aanhin mo kasi yung sobrang yaman mo na. Kung feeling natin, 'di ba, declining na yung capabilities natin, 'di ba? Ako ayokong yumaman ng 80 years old na ako, 'di ba? Kasi marami magtatangka sa buhay ko. 'Di ba? Gusto ko yumaman ako 40. Hindi, inggit lang yung mga salitaan na yan, salitaan ng naiinggit yan eh. Regardless kung anong age, partner, 'di ba? Regardless kung anong age, 'di ba? Mai-enjoy niyo pa. Pero I get the idea eh, na parang sana when nung 40s para kalakasan pa, 'di ba? Pero kasi pa tayo, pag around the world partner, pa tayo. Unfortunately, merong mga ibang mga tao na they get rich or they get what they want only when they reach yung old age. Kung kailan natapos na yung mga anak sa pag-aaral. Ako marami ang nagdinig na ganong kwento. Tama. Madaming ganun. Kasi alimbawa ako, partner, feeling ko makapag-relax na ako pag may natapos na akong anak eh. Kailan pa yun? Kailan pa yun, partner? May diba? tungkod ka na, partner. Oo. So regardless,
regardless of the age, kung binigyan ka ng ilang taon to enjoy it, edi bongga. Kung binigyan ka ng mas mahabang panahon to enjoy it, edi mas bongga. Pero the fact na nabigyan ka ng pagkakataon na maging ganun kayaman, regardless of what age, edi thank you Lord, di ba? Tama. Nakakatuwa lang talaga yung mga ganun. Nakaka-inspire. Totoo ba yun? May ganun? Paano nangyari yun? Talaga ba? Alam mo ba, Sarap partner? makipag-usap. Physical Interesting. distancing, di ba? Pero for some reason, gusto ko maambunan ng swerte, hinawakan ko talaga. Kasi, nagkwento din kasi siya, partner, na parang... Buda sa Divisoria, hinahawakan para swerte. Oo, parang kulang na lang pa, galawin ko yung kamay niya, akyat baba, tapos lagay ko siya sa kotse ko. Di ba, pampaswerte, yung good luck na pusa. Di ba? Pero, alam mo yun, parang may ganun kasi siyang kwento sa akin na meron siyang ganun na I don't know, charm or whatever it's called. Oo nga, tatanong ko din sana, baka may anting-anting, baka pinalunok ng 20 kutsara, kung gagawin ko din yun. Yung mga taong tinutulungan niya ay mga nagsasucceed. Yung mga taong dumidikit sa kanya at tinutulungan niya, nagsasucceed. Alam mo, isa sa mga magagandang words of wisdom na sinabi niya is, kapag ka daw merong nang aapi sa kanya o nanloko sa kanya, hindi daw siya gumaganti. Tumatahimik na lang siya at hinahayaan niya na si Lord ang gumante para sa kanya. Yung term niya ng ganti isn't ganti na gantihan yung nang api sa kanya. Ang ibig niya sabihin is yung ganti ng grasya sa kanya. Yun yung sinasabi niya na parang hindi ko sila babalikan, hindi ko sila basta ang importante sa akin, ang Diyos na yung bahala na gumante para sa akin at yung gante kabutihan. Ang gante kayamanan, 'di ba, para sa kanya. Sabi ko kung guaranteed na ganyan ang formula, sabi ko for success, lahat na may galit sa akin, ako patatawarin ko na yayakapin ko sila. kung ang guaranteed formula na ang balik sa akin ay kayamanan, why not? Gagawin ko talaga, lulunukin ko lahat ng pride. Ayun na, so now we understand kaya hindi tayo mayaman. Correct, di ba? Ngayon gets na natin. Masama ang intention natin sa kapwa natin. So, hindi tayo marunong magpatabot sa kapwa. That's why. Ay nako, may dahilan pala. Pero magandang words of wisdom yan. Magandang diba? Magandang perspective sa buhay yun. Yung tipong hindi ka nagaganti ng masama sa kapwa mo. Hayaan mo ng ang tadhana ang magbalik ng karma para sa kanya. Diba? Tama. Galing lang, nakakatuwa lang. Kaya kung ikaw nakakaramdam ka ng paghihirap, huwag kang mag-alala, pwede magbago. In the same way na akala lang natin hindi ever mangyayari sa atin yung eksenang na lockdown tayo, na quarantine tayo, yung nawalan tayo ng, alam mo yun, ng komunikasyon sa isa't isa, ng actual time to be with each other, 'di ba? Kung di nga natin to in-expect, pwede din yung mga magagandang bagay o mga blessings, hindi rin natin in-expect dadating. Kaya huwag ka lang magwawala ng pag-asa. Tama. Maraming Kapit salamat. lang. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. At kung ikaw ay gusto mo ng mga kwento ng Burnay, mamayang 9:00, antabayanan niyo po yan. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yun. Always your number one. SM Radio Station.